Okay. Okay, live na naman po tayo. Mangantayo, Time check. 12:08. September 2023. Wednesday. Antoy Sirayo. Ang petang suagaw, ang petang imuran kalapian. Umulan kagabi ang lakas. Tapos medyo matagal yung ulan, no? Pero ngayon, oh my God, ang init. Mainit ang panahon, pawisan tayo lahat. No, kumusta? Mangantayo, Antoy Sirayo ng ulam po. Ano pong ulam natin, Episode 69 na po tayo, no? O, di ba? Hello, Auntie Malu. Good morning, good noon. Kumusta, mangantayo? Anong ulam, Auntie Malu? Birds in a row. Yan, no? Inaabangan ako ni Auntie Malu. Kumusta po dyan, Auntie Malu? Mainit din po ba? Ayun, mangantayon, intako mga kumangtam, kaon mga unta, makain kita, di ba? Yung mga ganun, maray na udto, o sa Indogabos, di ba? Yung mga bon appetit, tabi masyo, sikpan, bamo sa comer, yung mga pan natin, hayanaku, bifamin hafukur, di ba? Yung mga kwan natin, yung mga lingwahe natin ng mangantayo. Kumusta pa? Kumusta? Anong ulam po natin? Time check, Pag hindi pa nakapagluto, luto na. Hello, Madam Raquel. Shoutout po dyan sa PAMA. Hello, sa mga kumpadre natin dyan. Sa kay Ninong Jo, kumpadre Lian. Kumpadre Lian. Pari Bernard. Okay la, Steven. Si Steve. Dan si Joshua, makasama ni Madam Raquel na kumakain sigurado, no? Kay Pamiran Manguugto, Madam Raquel, ditad pa, Madam Antoy Sirayo ng ulam. Kinukuha ko ang aking ulam. Hi, Kim Michael, kumusta? Anong ulam? Welcome to Mangantayo. Ayan, sana ba yung ulam ko? Nandito na pala yung ulam ko. Mukhang natapon yung ulam ko, mukhang natapon. Natapon ba? Natapon nga ang aking ulam sa aking baunan. Maaraw dito ngayon, maaraw sa Caloocan. Hello, Auntie Digna, mangantayo. Inom muna tayo ng tubig. Yun. Ngayon, nandun sila sa office ni Madam Raquel. Ano pong ulam? Para natapon ang aking sabaw. Titingnan natin. Try nating i-retrieve yung sabaw dahil nasa ilalim. Aking kasi baunan ni umiwala, no? Sayang yung sabaw. Ang aking ulam ngayon ay pork adobo. Ang adobong walang patatas, carrots lang. Naubusan pala kami ng patatas, hindi pa nakabili. Adobo, sabi ni Mrs. Ayun, okay lang yan kahit na walang patatas. Kasi lately, mahal ang patatas, hindi pa nabili. Ano bang ulam nyo? Ang aking ulam ngayon is pork adobo. Parang isang order ito ng karinderya. Kasi kung bibilangin mo yung hiwa, pero mas marami po to. Siguro, mabait si asawa ko kaya pinuntukan niya. Kasi 6 na slice. 60 pesos, no? 60 pesos na order ng pork adobo. Tama ba? Tama. Ganun yung mga adobo natin sa karinderya, no? Mga budget meal natin, budget meal. Ano bang ulam nyo? Kumusta pa? Ano bang ulam? Okay, kahapon mamaya ulit, tingnan natin ulit kung pwede tayo. Okay ba kahapon? Para pinanood ko kagabi. Mukhang okay naman na hindi. Joke lang. Kain na tayo. Saan man kayo sa trabaho, pahinga muna, lunch break na, kain na. At syempre, mag-order na kung wala nung ulam di dyan. Titignan ng ulam nyo. Kung hindi pa kayo nakakapagluto, order na po o bumili na lang din sa karinderya. Pag nasa daan, ganun din, Sila yung mga patuloy na nag-share, ayun sila. Yan, Auntie Malu, Auntie Digna, Papa Red, si Christina, Cousin Chris, Papa Rickson, Christina, si Noy, si Lynn, sino pa ba? Auntie Mel, ang dami nila Yung mga classmate ko, si
Pari, Mate David, ayun, no? Si Madam Raquel, ayun, sharer din si Madam Raquel. Ayun, no? Thank you very much sa patuloy na pag-share. Mangantayo si Rin, mangantayo, Antoy Sirayo. Mainit. Mainit ang panahon. Ha? Sir Mark, welcome to Mangantayo. Mark Francis De Leon. Welcome to Mangantayo. Yung mga patuloy po natin, ha. Yun, yung si Jamestown Bentayan para madagdagan po ating mga followers. Pa-invite yung mga friendship, pa-follow ako. Tapos yung mga nakakilala, yun, pa-share na rin yung video natin para mga baka sakaling, di ba, merong basta pa-share sa ating engagement sa Meta. Naka-live din ako sa YouTube. Teacher ko yan. Ayun, no? Ayun. Example ng mga bata ngayon dito, no? Ma'am Tricia. Hello, Ma'am Tricia Banyaga. Kumusta? Mangantayo. Antoy Siraser. Kurt. No. Ang aking ulam ngayon ay pork adobo. Para ako nag-order sa karinderya na pork adobo, yung sakto lang, yung 60 pesos. Hello, Ma'am Evelyn. Welcome to Mangantayo. Ma'am Evelyn Del Rosario Conca. Welcome back to Mangantayo, Ma'am. Si Ma'am Evelyn, viewers din natin lagi. Ano pong ulam natin, Ma'am? Ano pong ulam? Kumusta po kayo dyan? Anong ulam? Ayun, no? Yung ating ulam ngayon ay pork adobo. Yung parang isang order. Adobong walang patatas. Hindi sana, nawalan pala kami ng patatas, kaya hindi akala ni Mrs. meron pa. O sige, yan na nakakuan na. Ayun na. So, hindi na niya nilagyan ng patatas, carrots na lang. Josh, pareho tan adobo. Ayun, no? Say, may kapwa ko adobo na kain na ulam ngayon, ano? Pork adobo. Ang sarap naman ng pork adobo eh. Ito yung parang nag-order ka nga sa restaurant, Ma'am Tricia. Ayun, no? Kumusta po ba kayo dyan? Ano pang ulam natin, no? Sabayan nyo ako, ha? Ay, hindi ako nakapag-shave. Kulang na ng oras eh. Medyo lumalak. Mangantayo, sir. Hello, Sir Mark. Mangantayo, no? Anong ulam mo, Sir Mark? Anong ulam? Ito, ulam natin is pork adobo. Yung typical lang na pork adobo, yung pang restaurant lang ang ginawa ni Mrs. Hindi yung medyo classy type na yung namumuot yung taba ng kuan, yung sakto lang siya. Yun. Hindi na niya naging ginawang saucy yung sauce. Hello, Sir Louie! Kumusta? Mangantayo. Si Louie J ba to? Louie Cruz. Shout out, sir. Hello, ha? Boss, Joey, araratan panangan lamat asabat ko yan. Gwapo kayo sa nagkalanin banagiagaw. Yes, Joey Mark. Ay ang ating rapper na estudyante dati. Hello, Mangan. Hi, Ma'am Reg. Ito mga ko natin. Ma'am Reg, Mangantayo. Kumusta, Madam Reg? Kumusta ang pagtitraining mo ng bookkeeping? Nagpo-training ng bookkeeping to si Ma'am Reg. Parang may kanya eh. Parang nararamdaman ko yung AO niya. AO, Administrative Officer ba? Classmate Ariel, no? Ayun, no? Eat well, thank you very much, Risha. And si Joey Mark, ano? Okay, paki-support si Joey, yung mga rap-rap niya, magaling yan magaling yung estudyante ko. Pinagpapatuloy. Tuloy mo lang yan, bro, bro Joey, ating rapper na estudyante, no? Magaganda yung mga birada rin ito, Antoy Sirayo, anong ulam nyo? Ang aking ulam po ay pork adobo. Classmate Ariel, kumusta? Parang yung huling ko nakita sa'yo, nagpag-graduate ka na. Sana all, yung pangalan mo, graduate na, no? Ayun, no? Nga classmate ko to, kabatch ko, 1993, Ating mga tropa-tropa, no? Mga best friend.
Tama ba? Oh! So, exam ngayon. Saglit. So, first Sunday ngayon. Carninas. Yung red spicy, wow, sarap naman. Carninas. Alam ko na yan. Carninas, masarap. Umpisa ngayon yan, first Sunday ba ngayon ng mga future lawyer natin? Kasi alam ko first Sundays yun eh. Tama ba? Ay ngayon, hindi ba Sunday? Bakit parang weekend? Parang weekdays. Dati parang every one. So umpisa nila ngayon, Wednesday. Ngayon ba? Ay good luck anyway. Good luck sa mga magbabar. Mga magbabar exam. Ito talagang sunugan yan ng kilay at ng buhok. Wow! Oh, may mga nakukuha pang bayawak anti eh. Masarap 'yun, yung adobong tila, yung mga exotic food, no? Exotic food, tilay. Masarap kaya 'yun, pero hindi ko pa natikman. Natikman ko na. Oh, nakatikim na pala ako noon nung bata pa kami, no? Oh, natikman ko na yung tilay. Parang chicken din siya. Bayawak. May mga nangunguha dati ng ganun sa amin. dito may mga, ewan ko, may mga kumukuha rin at pala din. May mga nakikita pa kami mga bayawak eh. May mga malalaki katawan. Malambot, parang chicken daw naman nun eh. Hello, Ma'am Rina. Kumusta, Mangantayo? Welcome to Mangantayo, Ma'am. Kumusta po? Ng balita. Kumusta? Anong ulam dyan, Ma'am Reg? Ma'am Rina? Oh. Welcome to Mangantayo. Ang aking ulam ay pork adobo. Ha? Episode 69 na po tayo. Parang kailan lang eh. Ay, wala kang ulam, ma'am. Ala, sayang. Bakit wala kang ulam? Hindi ka nakapagluto. Mag-order ka na. Uy, may kapitbahay ka naman pero dyan ako, nagluluto ng mga lutong ulam. Bili ka na lang. Ewan ko kung kamag-anak mo rin ata yun, ma'am eh. Sa pwesto ni Ma'am Regina kasi may parang bagong tayong karinderya doon eh. No? Nakita ko may mga naglulutong ulam. Hello, Ronald. Sir Ronald Fernandez. Shout out sa mga estudyante natin. Hello, Sir Ronald. Mangantayo, ha? Kumusta dyan? Kumusta mga kasamahan mo dyan, Sir Ronald? Saan ka ba kumakain? Hello dyan sa mga kasama ni Ronald Solis Fernandez, ha? Shout out. May mga ayun, opo, si Pagkumayhari. O, yun, kasi nakita ko yun eh. Diyan ka na bumili, ma'am. Diyan ka na bumili ng ulam. Baka may masarap siyang lutong ulam dyan. Wala kang ulam. Wala ka pang kanin din. Bumili ka na rin. Mura ba dyan? Yung mga luto niya? Naalala ko tuloy, no? Yung sa friend ko, yung kanyang, anong taon nila doon? Nakalimutan ko tuloy yung mga budget meal niya, no? Yung mga budget meal na, ayun, mura lang daw. Ayun, no? Ayan, affordable. Sa panahon ngayon, mga ganyan, dapat mura lang, you know? Kasi, lalo na, pag lalo na mga target customer mo, mga bata, mura lang, no? May 15 pesos. Alam mo, ang kanin nga ngayon, 10 pesos na raw eh. Kaso 10 pesos, kunti pa. Hello, Madam Romelo. Mangan tayo kaanakan, Auntie Sira. Hello, Ante. Si Ante Romelo. Okay. Auntie Sira. Pork adobo. Hello, Sir John Paul. Mangan tayo. Anong ulam? Bigla akong kuan Auntie Malo. Hindi, Auntie Romelo. Tinan ko nga, hindi ko masyadong... hello. Again and again. Hello, mangan tayo. Auntie. Ayun, Auntie pala. Yan na. Ciao. Itong ulam, mga bata ngayon, yung mga
Yung parang yung pamangkin ko, naghahanap ng extra, ganun. Sir Ryan, Victorio, Mangan, welcome to Mangan tayo. Anong ulam mo dyan? Anong ulam? Anong ulam nyo? Wala lami laman sud kanakan. Wow, lami man sud. Sundan. Hindi ko na gets. Ante. Ha? Sir, kita ko na naman yung dimples mo. Ay, classmate. Ay, classmate na. Hello, Madam Leticia. Kumusta? Anong ulam mo dyan? Anong ulam? Kumusta kay Sir Pet? Sir Pet, kain, mangan tayo. Ha? Kay Hana, kay Madam Hana. Ha? Masilya classmate tayo. Dimples, ha? Ikaw naman classmate, ha? Ito si Pare Ariel, banda to banda no? Yung mga abulin ng chicks. Pag gumigitara, pag bumibitaw yan sa banda, yung tipong, di ba? Pag nasa banda ka, alam mo na yan, galing tayo dati dyan sa banda rin, Tagabuhat tayo ng mic nila. Sila Ma'am Reg, yung mga lista, di ba? Parang sila mag-asawa ang banda rin no? Kumakanta rin sila, nakikita ko yung mga post nila no? Saan ba mga gigs nyo, Ma'am Reg? Yung mga, natin, sila Ma'am Reg, saan ang gig nila? Pre, Ariel, saan ang gig mo? Para ma-promote natin dito, mabisita kita, mabisita ka nila. Hindi na kasi ako lumalabas ng gabi. Siyempre, alam mo na, pag tayo, pagod na kasi, pag buhay guro, pagod na paggabi, no? Alam mo, itong matanda na tayo, napapansin ko lang, para tayong cellphone na luma na rin, low-bat na pagdating ng gabi. Hello, Michaela, mangan po tayo. Oy, Michaela, ha? Birthday greetings sa'yo. Wishing you all the best in life, ha? Mangan tayo, birthday greetings sa'yo. Ayun yung parang pagdating ng gabi kasi parang low-bat na, kailangan na mag-charge. No, parang hindi na tayo tulad ng dati na mataas pang energy natin pagsapit ng gabi. Ngayon, kailangan mo na mag-charge. Magpahinga dahil low-bat ka na. Ganun ata talaga pag medyo nagkakaedad na. Siyempre, parang lumuluman na rin yung battery natin. Tama ba? Ang titig na, ayun, nag-charge din buwa kayo. Parang tipong yung inahanap ng katawan ng higaan, yung parang kahit paano mag-quick nap tayo, yung mag-power nap, sabi nila, para makapag-recharge. Kasi talagang wala na rin kids ngayon, sir. Busy na rin sa work. Oh, wow. Yes. Nakabalik ka, bro? Nakabalik ka ba? Saan ka ba ngayon? Saan? Sa para rin. Nasa ko na rin pala. Hello, Madam Jessa. Kumusta mga tayo? Hi, Madam Tess. Kumusta dyan sa Malawa Integrated School? Yung mga kasama natin dyan na guro. Hello, Ma'am Tess. Kumusta po kayo dyan? Ang patang sa panahon na ngayon, ma'am. Mainit na panahon. Ano pong ulam natin, Ma'am Tess? Kumusta po sila? Ano yan? Sila Madam Gigi. Yun saan, Madam Ann. Mga tayo, sir. Happy Teacher's Month. Oy, thank you, Madam Jessa. Thank you for the greetings. Ayun. Yes, sa Lingayen District Hospital pa shout out, sir. Sa LD. Hello sa mga kasama ni Pare Ariel de la Cruz dyan sa Lingayen District Hospital, ha? Shout out po dyan. Ingat po kayo dyan, mga ma'am, sir. Tuloy lang po ang serbisyong totoo, ha? Mga kanyan okay dyan si LDH,
Sir Alvin Cruz Mejia, kumusta po dyan sa Aplaya? Binibilisan ko pagkain, siyempre parang nagustuhan ko. Kumusta po dyan? Kumain na ba kayo? Kumain na kayo sa mga taga-Aplaya dyan? Siyempre sa LDS, ingat po, tuloy ang serbisyo. Yung mga, basta ingat lang. Kumbaga, mababait dyan. Yung kabrad natin dyan sa emergency, si Pare Pukis. Bro, thank you. Yung mga kabrad natin, mga brotherhood. Basta brotherhood yan. Na estudyante ko dati rin. Ayun, malaking bagay yung ano na ba yun? Kaya ako binibilisan dahil siyempre parang nagustuhan ko yung ginawa ko kahapon kahit na wala pa tayong mixer. O parang minsan kailangan natin ng mixer pala, no? Yung parang maganda yung sound mo, yung parang okay yung buo yung sound mo. Kahapon kasi parang hindi buo yung sound ko. Although wala talaga akong mic. Nagustuhan nyo ba kahapon? I mean, okay ba? Pwede ba nating isingit yon yung ginagawa ko kahapon? O hindi ba siya, kumaga parang wag na lang, parang ganun ba, tipo? Sir Wilmer, kumusta Ma'am Trina Joy? Nakita ko kagad si Ma'am. Ayun, no? Kapag kasi medyo nag-serenade tayo ng konti, nag-entertainment tayo ng konti. Kasi okay lang ba? Shout out! Siyempre, Sir Wilmer, kumusta po dyan sa mga kasama ni Sir Wilmer dyan sa Daniel Maramba Integrated School? At siyempre, shout out dyan sa family, sa wife ni Sir Wilmer, si Madam Michelle, at sa kanyang mga chikitings. Sir Wilmer, kumusta? Hi na rin kay Madam Dabeth, yung mga kliyente natin dyan, kay Madam Courtney, Madam Sharon, classmate Madeline, yung mga kliyente natin yan sa Sun Life. Alam nyo na. Hello, shout out. Antoy Sirayo. Kapon kasi, nagkanta tayo ba? Kumanta ba tayo? Nang kahit pa paano hindi ko alam. Okay lang ba? Okay lang bang kumanta tayo ng medyo magandang kanta-kanta rin? Habang para ma-entertain tayo, may konting entertainment ang ating segment tuwing tanghali. Ayun, next month kuha ng Sun Life. Yun. Ayan ang gusto ko. Gustong-gusto ko yan, Sir Wilmer. Masarap yan. Magandang balita yan. 'Di ba? Yeah, pag bata pa mas maganda. Kasi mas malaki. Mas malaki ang ipon ba? At yung stage, habang wala pa masyadong gastusin, pwede mo nang umpisahan mag-Sun Life. Mag-ipon para sa iyong future. Peter John, kumusta mga tayo? Abangan ko yan. Next month, ayun. Good. Maganda yan. Sige. Para at least everybody happy, Ayun, Para kumaga buong family naka-secured. Hello, Ninong Jo. Kumusta? Welcome back to mga tayo. Antisira, Ninong Jo. So pala lamangan, ang kinakain ko na ngayon ay chokomane. Anong ulam? Pork adobo. Parang yung pork adobo natin, investment side naman, i-focus niya. Very good. Kasi it's a good, malaki ang return of investment. Thank you very much, Sir Wilmer. Malaki ang return ng insurance, return of investment ng insurance kasi hindi tulad dati na pay. Ngayon hindi. Iisipin mo na yung prinsipyo niya, parang double your money every after 10 years. So ganun siya. Ganun yung ngayon ng insurance, which is the good side about it. So hindi natutulog pera mo, talagang nag-grow. Kumusta po dyan? Kila Ninong Jo, kila Engineer Chris, ang aking boss, mga boss dati. Ayun, si Boss Mike, Boss JR, yung mga siyempre si Architect Jason, yung mga kasama natin. Si Ninong Jo, ang aming pinaka-boss. Si Ninong. Kumusta Ninong? Makikita kami Ninong Jamestown, kanan Ninong Jo. Makapamiss mo Ninong Jo sa mga trabaho si kayo, Kung mga bagay, akatulungan siya na magkapit trabaho. Tapos,
sa maikling panahon. Na-practice ko yung frustrations ko. Yung frustrations kong maging engineer, na-practice ko sa kanila. Sa pamamagitan nila Ninong Joe, naisakatuparan ko yung pagiging engineer ko. Dahil pinaghawak ako ng mga project. And then malaking bagay sa akin yun na experience. Diba? Kasi, ayun, ang dami rin na tayong nahawakan na kwan, which is good. Exposure ba? Tapos, ayun, yung frustrations natin na magkwan is naisakatuparan kahit sa madaling panahon. Ayun, oh. Ayan na si Mrs. Hello! Asawa. Ayun. Hello, Colleen. Hello, Selena. Ito mga magkasama mga to. Sigurado nasa bahay ng mga to. Ha? Manganla. Oh. Ay, kwan natin, ha? Ano man tawag nila doon? Pwede po kayo mag-request. Ha? Ito mga kwan, habang nagla-live tayo, pwede po kayo mag-request ng ating kwan. Kakantahin. Yung tipong kahit paano is maganda sa tayo. Yung smooth lang. Ha? Yung cool lang, cool. Ito yung mga favorite natin. Alam mo kasi makalumang tao tayo eh. Kaya kakantahan ko kayo ng isa sa mga piece ko rin na maganda. No? Yung mga kanta natin na pag hindi natin pinapalagpas. Mga makaluma. So kakantan ko kayo, ano? Antidig na, yun, si Antidig na, sir, balik yan, kakanta tayo ng magandang awitin. Dito tayo, maghanap tayo ng yung maganda yung sounds niya. Caravan. Ito, tingnan natin si Caravan. Ito ba yun? Kumbaga, parang nakuan ko yung kanta parang okay naman. So hanggang bang ayun, oh. Don't look so sad. I know it's over. But life goes on. And this old world will keep on turning. Let's just be glad we had some time to spend together. There's no need to watch the bridges that were burning. Lay your hand upon my pillow. Yes. Hold your warm and tender body close to mine. Hear the whisper of the raindrops flowing soft against the window. Make believe you love me one more time. For the good time. O, di ba yung mga ganun? Pampatulog ba? Pampatulog. Okay ba? Yung mga kanta natin, no? I'll get along. You'll find another. And I'll be here if you find you ever need me. Don't say a word about tomorrow or forever.
There'll be time enough for sadness when you leave me. Lay your hand upon my pillow. Hold your warm and tender body close to mine. Hear the whisper of the raindrops blowing soft against the window. Make believe you love me one more time for the good time. Di ba? Para tayo mga pang-cartoons ba? Makapamiss lang. Nakakamiss lang kumanta kaya, di ba? Kaya medyo kinuhan ko na rin para kahit papaano hindi mga lawang yung pagiging kwan natin. Yung pagkanta natin, hindi tayo magaling, marunong lang. ah, no? So, hindi tayo magaling, marunong lang tayong kumanta. So, idaan din natin yung mga iba nga kumakanta rin, hindi kanta rin na rin tayo para kahit paano makapagbigay tayo ng aliw habang nagla-lunch po kayo dito sa ating segment na Mangantayo, ha? Pwede po kayong mag-leave ng mga request, ano? Hindi yung iwan, ha? Mag-comment ng mga request na song at kung kaya nating kantahin, pwede nating kantahin. Kakantahin natin yan, no? At syempre, uso rin mga shout, mga sponsors, ano? May sponsors natin dyan, mga, sino ba? Yung mga Tokyo Films, BCC Tokyo Films, ano yung mga natin, mga givers tayo, mga star givers natin. Matalas din, no? Kumusta ba kayo dyan? Kumusta? Okay lang po ba kayo? Time check. 12:40, ano? Di ba? Medyo ba? Medyo nakatulong ba yung ating pagkanta sa inyong pananghalingan? Hingin pa tayo ulit ng mga ibang sigaw. Ayun. Tatanong natin itong Let It Be Me para kwan ni Quantete. Ito. Ayun. Para kay Mrs. Mrs. Ewan ko, okay to ha. Ewan ko kung okay tong ganito to. Di ba? Parang nakita ko, help let it be me. Yun na. I'll be blessed today I found you. I wanna stay around you. And so I beg you, let it be me. Don't take this heaven for me. If you must cling to someone, now and forever. Hello, Sir G! Let it be me. Ang ganda naman ng ulam nila, Sir G. Piano. It's the meatloaf. Hello, Sir G. Ayun na. I find complete love without your sweet love. What would life be? Point. So never leave me lonely. Antarate piano sila. Say that you love me only. Parang asin yan sa Gia. And that you always. Masamit si Rayo. Asin. Piano di ba yung asin tuldot?
Let it be me. Hello, Ma'am B. Kumusta parangan? Wala, parang hindi ko ito, parang pang pero kinakayanan. Dapat yung Colin Ray, yun yung mga pan natin. Pero Kerry Bells, ha? Kaya kay Mrs. eh. Favorite ni Mrs. din to eh. Yes, nakamusta. Galing. Siyempre naman, asin. Masamsamin sabaw kapon, sir. Lolo J, sabaw kapon. It's time we meet love. I find complete love without your sweet love. What would that be? So never leave me lonely. You always let it be me, and that you always let it be me. Oh, ay, naitawid ko si Let It Be Me. Yung mga luma, no? Mga luma. Pasensya na, may maawit na pala ka sa tanghaling tapat. Hello, Everly, kumusta? Mga tayo. Kumusta? Welcome back to Mga tayo. Ang aking ulam ay pork adobo kanina at syempre sa ngayon ay tayo na ay nag-entertain ayun no nag ano ba to tatlong kiss si Mrs. at may isang star. Thank you very much. Ayun no si Mrs. Di ba? Tinan nyo. Meron pa ako isang choco mani pero inom muna tayo kasi baka ma-pause tayo dahil kumuha tayo ng Chico Mani at kumakanta magdadry ang ating throat. Masira ang ating boses. Joke lang. Sira na nga eh. Antidig na, ano? No, no, wala ka ba yun pakansyon na isa lang yun. I-request, laban, tapos, diba? Pwede natin kantahin para, diba? Para, ayun, diba? Para cool. At meron pa tayong mga ibang kanta na magaganda. Ito. Naalala ko tuloy itong kantang to na isa sa mga din natin. Ano ba to? Make it with you. Diba? Itong kantang to, gustong-gusto ko rin itong kantang to eh. Hello, Madam Ana Marie, kumusta dyan sa Binmalay, Mangantayo? Kumusta dyan sa Binmalay, Mangantayo? Kumusta ang pagtuturo? Make it, I wanna make it with you. Di ba? Kanya ba yan? Hey, have you ever tried? Di ba? Di ba? Wanna make it with you. Nakapag-retouch na. Ayun, no? Nakapag-retouch na raw si... Nakapag-retouch na. Okay lang, sir. Ayun. Ewan ko ito yun. Tama ba? Ayun. Ganda to eh. Alam niyo, favorite kong kantang to eh. Hey, have you ever tried really reaching out for the other side? Maybe climbing on the rainbow, but baby, here goes. I love the song. Dreams there for those who sleep. Life is for us to keep. If you're wondering what this song is leading to, I want to make it with you.
I really think that we can make it, girl. Di ba yung mga kantang na ito, di ba? No, you don't know me well. Never really think, only time will tell. But you believe the things that I do, and we'll see it through. I can't be sure all love can be right or wrong. If I choose the one I like to help me through, I'd like to make it with you. I really think that we could make it, girl. Oh, yes. Mrs. Para ito, para favorite ko rin 'to, eh, dedicated din sa asawa ko. Ito yung mga favorite natin na kanta, 'di ba? Mga very easy lang siya, hindi siya nakakapagbag, 'di ba, Brad? Okay ba tayo? Okay ba tayo, John? Baby, you know that dreams there for those who sleep. Life is for us to do. And if I choose what I'd like to help me through, I'd like to make it with you. I really think that we can make it, girl. Di ba, pagkuhan, maglalagay na ako ng mic. Para mas maganda, no? Yung mix ba? Yun, no? Okay, okay. Di ba? Na-imagine, nakatatlong kanta na tayo habang kwan, di ba? Sana naaali ko po ang inyong tanghalian, ha? Sana naaali ko po ang inyong tanghalian, no? Yung mga, sana kahit kwan eh, di ba? Nakakakwan tayo ng, dagdag ganda tayo ng tanghali habang kayo po ay kumakain at ako naman po ay kumakanta para sa inyo para kayo nasa restaurant na rin. Tama ba? Nasa restaurant, nasa karinderya lang. Tama ba? Para kay Mrs. yun, yung I wanna make it with you. Di ba, Mrs.? Ayan o. Para dun sa mga in love na mga tulad natin, patuloy na in love, di ba? Kumusta Mama Ana Marie dyan sa Binmali School of Fisheries ba? Ayun, kumusta po dyan? Kumusta? Maganda po ba yung panahon din dyan sa Binmali ngayon? Kasi dito sa Lingayen, mainit. Para magkalayo, no? Pero yun nga, kuminsan kasi scattered yung rain eh. Ulan doon, dito hindi, parang ganun. Kumusta din? Kumusta? No? Okay na ba? Nakapag-adjust na rin ba sa pagtuturo? Si Ma'am Ana Maria, no? Anyway, yun, shout out po dyan sa mga tulad natin na guro. 12:52 na ulit. Babalik na ulit tayo sa pagtuturo. Back to work na naman. At least, ayun. Nakapagkanta tayo, nagkaroon tayo ng konting, 'di ba? Meron pa tayo may pwede pa tayong ang putang portila. Okay. 'Di ba? Di bale anti tingnan tanikin la 32 degrees dyan, Pangasinan, 32 degrees, talaga medyo maalisansangan talaga dyan sa Manila. Uulan mamaya, auntie, kasi kumanta na ako. Tama ba? Uulan yan mamaya. Kasi kumanta na ako eh. Di ba, sabi nga nila, Iray, pangit, hindi naman pangit yung, hindi masyadong pangit, sakto lang. Yung kwan para umulan, kumanta kayong hindi marunong kumanta. Yun. Para magalit ang heaven sa inyo at maumulan siya, iiyak siya. Yung mga ganun mga biro-biro nila. 32 degrees, mampatang, maalisansangan sa labas. Ingat po kayo uso ngayon ng mga sakit, sore eyes, ganon. Basta wag kayong umawak sa mga nawakan na may mga sore eyes para hindi po kayo
mahawaan, 'di ba? Ah, 'di ba? Baka pwede tayong humirit pa ng isang kanta, no? Tama ba? Hello, Ma'am Katrina. Ma'am Katrina Soria Diaz, hello, welcome. Welcome to Mangantayo. Somewhere down the road. Di ba? Naalala ko tong kantang to Barry Manilow tayo. No? Sinong may favorite ng Somewhere Down the Road? Try natin kantahin siya. Di ba? Kasi itong kantang to para sa inyo to. Wag muna tayo, may ads ulit, matakot tayo. Ay, Lolo Meta, medyo nakikikuan muna ako sa YouTube sila baka i-block ako ni Lolo Meta, pero okay lang naman daw pag video okay sabi nila Kaya video okay na rin tayo, no? Para masaya, para maaliw ko kayo. Diba? Di ba? Makabagbag damdamin para sa mga naghahanap dyan ng kapartner sa buhay. Baka ito lang yung kantang hinintay nyo. We had the right love at the wrong time. Yes, I always knew inside I wouldn't have you for a long time. Those dreams of yours are shining on distant shores. And if they're calling you away, I have no right to make you stay. But somewhere down the roads are gonna cross again. It doesn't really matter when, but somewhere down the road, I know that heart of yours will come to see. See, sumabla ako. That you belong with me. May na yung san, hindi ako makasabay. Sumablay tayo ng konti. Sometimes goodbyes are not forever. Doesn't matter if you're gone. I still believe in us together. I understand more than you think I can. You have to go out on your own so you can find your way back home. Somewhere down the roads are gonna cross again. It doesn't really matter when, but somewhere down the road, I know that heart of yours will come to see that you belong with me. Letting go is just another way to say I'll always love you so. We had the right love at the wrong time. Maybe we've only just begun. Maybe the best is yet to come. Hindi ako makubuelo Cause somewhere down the roads are gonna cross again. It doesn't really matter when, but somewhere down the road, I know the heart of yours will come to see that you belong with me. Hello, Joshua. Welcome to Mangantayo. Hello. Di mga kanta-kantahan lang natin. Kantahan blues tayo pag mga ganito. Pag serenade ko kayo. Sana naman kahit pa paano. Wala na. Tama na. Ayun. Ads na yun.
Excuse me, ha? Ang sinangto lang tayo para at least hindi tayo tama? Tayo mga viewers, para iniiwan ako ng mga viewers ko kapag kumakanta ako. Hindi naman siguro, mga busy, Anyway, ayun, basta, 12:58 na naman. No. Basta, hanggang sa ulit, sa panulit. Kita-kita tayo ulit sa 12 to 1. Salamat po sa walang sawa niyong pagtangkilik sa aking segment ng mga tayo tuwing alas 12 hanggang 1:00. Patuloy niyo po ako suportahan, ha? Hello, Ma'am Alona. Kumusta po? Mga tayo. Anong balita dyan? Antoy Sirayo. No? Kayo po mga patuloy na sumusuporta at nagsishare ng ating video. Marami pong salamat. Minsanan na po ang ating, alam niyo po, yung tipong buong pasasalamat ko sa inyo. Huwag kayong mag-alala, everybody happy. I know who you are. Those people who are keep on supporting me and keep on sharing my videos. I know you. Thank you very much po. No? Marami pong salamat. Sa Sirak, pork adobo ni Ma'am Alona. And then ngayon ay nasa pangalawang chocoman na ako. At syempre habang kumakanta tayo kanina, so isa natin. At tapos, ayun, pork adobo. Ang ating ulam. Tapos may chocoman na pang himagas. Bar nuts. Sabi na antidig na ito kapon bar nuts. Chocoman may chocoman naman ito. Masarap naman ito kakao. No? This is a local chocolate. Cacao made. Siyempre hindi na pure pero cacao made pa rin siya. The local product natin. Masarap siya. Sakto. Sakto lang. Anyway, ayun, alauna na naman na. So, ganun na tayo. Ito na naman. Siyempre, umabot na naman tayo sa muling sandali ng ating segment na mga tayo. Marami pong salamat sa mga bumisita, sa mga nanood, sa mga patuloy manunood. Marami pong salamat sa inyo sa patuloy niyo pagsuporta sa ating mga tayo. Alam niyo po, ayun, malaki-bakay po. Tuloy-tuloy lang po, tuloy ang laban kay Meta. Tayo mga kapwa nating guro, back to work na po tayo. Basta tandaan niyo po lang, ingat po kayo lagi, at syempre, naway maging produktibo ang nalalabi nating hapon, buong maghapon. At mamaya, maingat po kayo sa pag-uwi. Wednesday na po today, September 20, 10 araw na lang po ulit. Magtatapos na ang September, yun na lang. Ingat po. At syempre, huwag magpapalipas ng gutom, ha? Huwag po kayo magpapalipas ng gutom. Mahirap magkasakit. Mahal magkasakit. At para sa mga gustong magpa-insured po, magpa-insurance, financial advisor po tayo ng Sun Life, ha? Usap po tayo para mapag-usapan natin yung magandang plano natin sa hinaharap. Okay? So, ito po si Teacher James nagsasabing mangantayo. Ingat po kayo palagi, ha? Maraming salamat. Bye-bye.